Hello guys, welcome to my YouTube channel. Maglalakad ako papunta ng mall. Punta ako ng mall. Mainit na, tanghali na. Ito ang pinupuntahan namin palagi. Nilalakad galing sa bahay. Dito kami namimili sa Aswak Supermarket. Pero pupunta ako ng Alcabayel kasi doon ang mga pinakamurang bilihin. Mamimili ako ng mga pabaks. Nag-iipon-ipon ako ng pabaks ko para pang bigay sa Pinas. Ito yung aswak na Yan. Pero punta ako doon sa malayo. Nilalakad ko lang kasi malapit lang din. Kahit na di ako magpaalam sa amo, okay lang. Nasa trabaho silang lahat. Nasa trabaho ang mga amo. Mamaya uuwi sila ng 4 o'clock hapon. Dito ako sa kabila. Kasi baka mabangga ako doon sa highway. Parang sa atin lang, no? Mga bahay-bahay, oh. Mga bahay-bahay dito, walang bubong. Hindi uso yung may bubong dito. Pero pag umulan, ay nako, baka mababasa yung nila. Malayong lalakadin ko, ayun, nandoon pa, oh. Ito, dito kami namimili. Pero pupunta ako doon sa malayong pamilihan. Ayan, oh. Alcabayel. Yan ako pupunta. Malayo pa. Ito ang Dubai. Dubai, parang lang sa atin din. Dito ako sa kabila. Mainit na. Anong oras na? 11 AM. Maganda dito sa Dubai pag ang amo mo mabait. Pero pag salbahe, ay naku, baka gusto nyo nang umuwi. Pero hindi naman basta-basta uuwi na parang Manila lang.
Dito, kailangan pang ano, mamasahe ng malaki. At saka, hindi ka basta-basta pauuwiin pag bago ka pa lang. Kasi, binayadan ka sa agency ng amo. Malaking halaga. Uy, init na. Mainit na. Malayo pa Alcabail. Malayo pa. Wala akong makitang ano dito sa daanan. Nagkakaway ba? Nagkakaway yung mama. Gusto niyang mabidyo rin. Naghahay. Dito, hindi pwedeng videoin ng mga ano dito, babae. Bawal. Bawal videoin yung mga babaeng mga ano, Emirata. Layo pa. Nakakain ng ano na ako ah. Sige na, mamaya muna. Bye muna.